Ito naman po ang gagawin daw na ano. Ayan po. Bulig mo. Canarum Resorts daw to. Kaninong balay ito, ama ho? Yun o. Ayan o. Miyo na. Pading lulito. Si Miyo na nagagawa ng bahay. Okay, man pala magayama ang balay. Oo, ang dami pa ng inano. Binuldoser na ano. Bako. Hindi na po malaan mga bata. Grabe oh. Ito po yung daanan papuntang Canarum Resort na kasalukuyang dinidevelop. Mayroon na rin pong mga nakatayong cottages pero on the ginagawa pa lang. Ito binabako pa lang. Akala ko nag-tricycle, ba't hindi kinuha ang tricycle? Abotang dito. Nasaan na mama yung nagtagdo noon? Hain. Ito lang nagtagdo noon? Piruin mo yan, no? Hindi akalain na magkakaganito ito dito, ha? Oh. Hain, ito lang nagtagdo? Oh. Ini, ho? Oh. Ito po yung dating nagtagdo ang tawag. Isa siyang balon na kung saan pinagkukunan namin ng tubig inumin. Ito, ayan po, ayan. Ay, oo. Teka, lalapit ako ng konti. Ayan. Ayan, biruin mo yan, oh. Yan. Tabi-tabi. Yan yung nagtagdo kung tawagin namin noon. Nung kapanahonan namin, yan ang bumuhay sa amin sa tubig. Kumbaga, yan ang tubig inumin namin. Ngayon, eto, binakho na siya. Kasi nga gagawing, kumbaga ito yung daan o kalsada ng ginagawa nilang resort. Ayan. Oo, biruin. Sabi nga ni Papa, ngayon ka nga lang daw nakarating. Biruin mo yan, no? Mabato, pero baka sa susunod. Oo, mga panghirap na. Kaya may mga graba na, oh. Ang mga auto nila, dili nakasirilid. Kaya nga mayroong truck, ano. Ito ang ginadala. Oh my God, oh. Ito na, oh, wow. Grabe, bawat bahay may mga motor. Grabe. Ang mga yan, no. Ito pong baka yan ang gagawing cottages, mama. Mga cottage. Sa itaas. Talagang ano, oh. Dinidevelop talaga ng bundok talaga, oh. Ayan, oh. Eto tayo mga kaibigan, no. Ito yung ginagamit, oh. Black na buhangin, no. Black na buhangin. Ito yata yung gagawin pang ano, oh. Grabe. Di na ka maagyo, tinampo. Tiniyo. Oo, mabal. Ayan, may tulay. Ito yung ano, ano yung busay. Ito yung busay. Ito yung busay dati, oh. Ayan.
Maupo daw ako. Wayo. Si Dino. Kinikilig ang bata. Jai! Jairo! Sa itaas mo na ka din sa